Hello everyone and welcome back to my channel. So for this vlog is gonna make another EDC, and today here goes my EDC. So this is my mini EDC emergency kit, and this is gonna I use for some for emergency use, right? So yung may nakita din kasi ako ibang mga EDC YouTuber na meron lang emergency kit, right? So EDC emergency kit, so ayun, why not gagawa din ako ng aking idea, right? So ito pala siya ay itong may paka-sturdy at saka may parang case po siya. So I think mahanap niyo siya sa Shopee, right? So ito, maganda ito kasi ano siya, hindi naman siya gaano kabigat, magaan lang naman siya. So if ano natin siya, actually meron na siyang ano sa loob, so why not try natin kung ano meron siya. Okay, ayan siya. So 85 grams lang siya, right? So 85 grams lang. So yun, ano niya. So and then after that, so ayun siya. So yung 85 grams naman siya, meron siyang laman sa loob. So actually ito na po siya. So simulan na po natin. Okay, dito sa loob ay ito lang yung laman na nasa loob, right? Ito lang yung laman na nasa loob. So meron ako dito green cross na alcohol, right? So isopropyl, and then sana yung dadalhin ko yung sterile swab, yung parang ipupunas mo lang siya na parang meron na siyang alcohol, right? So pero wala ako noon so naubusan na kasi ako, right? So ito lang po, at saka ayun. At saka meron na ng mga band-aid dito. So just in case kapag nasugatan ka, so in case dapat may dala kang band-aid, right? So ito pala yung band-aid niya. So magdala yung na hinahanap kasi yung betadine, kaso hindi ko makita yung betadine. So ayun, kasali po yung betadine po dito, hinahanap ko na pero hindi ko na makita. Okay, so and then also meron na akong cotton balls dito, right? Meron akong cotton balls dito, so just in case din naman. Kaya nga, so cotton balls na yung ginagamit ko kasi wala akong sterile swab, right? So wala akong sterile swab, and also syempre kailangan din natin ng gamot, hindi ba? So hindi naman mawawala yung gamot. So I think alam niyo na kung ano to, so hindi ko na sasabihin. So nasa likod yung nasa likod yung pangalan ng brand niya. So hindi ko na lang so paracetamol po ito. So just in case kapag na may headache ka, so masakit ang ulo mo, so ito kailangan mo nito, right? So just in case kung gusto mo yung 3-in-1 na parang hindi ka na pa, so highly recommended yung isa pang paracetamol, yung Bioflu. So mention ko rin yung pangalan, pero okay, wala namang masama, hindi ba? So yun na po dito, pero ito meron ako dito isa pang ginagamit, alright? So step aside ko muna siya. So kapag kapag nagta-travel po ako, dala ko talaga ito. So ito pa pala yung aking blood sugar test. Okay, so since I am a diabetic person, so actually I really need to bring this one also, is because binigyan ako ng schedule ng doctor ko kung kailan ako kukuha ng blood sugar. So kukuha ko ng blood sugar ng Monday before breakfast, and also Wednesday 2 hours after lunch, and also sa Friday naman 2 hours after dinner. So yun po siya. So yan po, ito yung
ito po yung glucose strip niya, right? So kung pwede ko siyang mailagay dito, kung pwede ko siyang mailagay dito, so malalagay ko talaga siya dyan. So pang ano talaga, so para hindi na ako magdadala pa ng mas, para hindi ko na ito dadalhin itong isang case na ito, right? So kung pwede ito yung gagamitin ko, tatanggalin ko lahat, at saka yung ito lilipat ko yan dito. So kung matatanggal din naman kasi ito. So ito yung lancet niya. Ito lancet. Ito po pala yung glucose strip niya. So medyo maliit lang talaga siya. So ayan siya, glucose strip siya. So ayan siyang glucose strip niya. And then also ito yung pang lancet niya. Ito yung pang lancet, yung sa dagom niya. Okay. And then also since wala na akong lancet para dito, so ito yung ginagamit ko na lancet. So ito yung ginagamit ko na lancet. So ito yung dagom na itutusok mo dito, right? And then after that yung glucose strip, ayan kaagad. So and then the device para makapag ng blood sugar, right? Since mamayang gabi pa ako okay. Mamayang gabi pa kasi Friday ngayon, so hindi ko pwede mag-test ngayon, right? So actually ito pa pala siya. So okay din naman siya. So ito yung balagayan ng battery pala niya. So nandito yung battery niya, right? So battery protein CR2032, right? So madali lang siyang buksan. Okay din naman siya, parang okay pa na siya. So kung gagawin ko siyang box ng pang niya, so pwede ko siyang tanggalin ito, right? So pwede ko siyang tanggalin at pwede ko siyang gamitin. So lagay ko lahat dyan, lagay dyan. So pwede, di ba? So pwede lagay ko siya dito, and then after that lagay ko rin siya dyan. Di ba? Pwede din naman. So pwede naman kung ito yung gamitin ko. So kung hindi niya ito gamitin ko, right? So just in case kung right. Pero ayun, so ayun, may idea na rin ako kung so right. Okay, so yun siya. So just in case naman yung mga emergency use naman pa naman. So mga emergency use pa naman. So right. So and then also that's also talaga was gamit din pala siya. So pwede kahit saan pwede mo itong gagamitin, itong lancet na ito, right? So maganda siya, and then okay, maliit din siya, at saka madali lang siyang gagamitin, right? Itong mga lancet na ito siya. Okay, so yun, ito okay, at saka ito yung box ng aking blood sugar test, right? Since I am a diabetic person, and kailangan ko talagang mag-monitor kahit normal na yung blood sugar ko. So still on monitoring pa rin siya. So dala ko talaga siya kahit saan. So either on travel, dala ko talaga ito, right? So and then ito yung emergency kit ko na dinadala. So mini emergency kit. So maliit lang siya, and pero okay lang din naman. So wala namang So okay lang sana kung okay talaga sana kung sterile swab yung inilagay ko dito. Hindi na yung wala nang ganito, right? Okay na yun sana eh. So yun lang, kaso nga lang naubusan ako ng sterile swab. And then also ito, mga band-aid na ito, gamit po ito para sa emergency. So marami pa akong emergency kit, kaso nga lang nakalimutan ko nang ilagay. So mention ko na lang yung iba, yung gunting na kapag ka dito, so mas malaki ang sugat, hindi ba? So nasugatan ka, at saka ayun, itong cotton buds cotton balls pala, itong cotton balls na ito, at saka yung
gamot. So, and then also, iba pang mga gamot na kinakailangan para sa mga emergency kit, right? So, at saka ito, gamit na gamit dito. So, buti lang nagkasya siya dito kasi maliit lang siya. So, ginagamit ko dito sa aking EDC sling bag at saka sa bag ko. So, kasi nga we still need some alcohol nowadays, right? So papasok tayo ng CR, right? So kung papasok tayo ng CR before tayo kumain sa restaurant, right? So kailangan natin gumagamit nito. So okay pa rin. So ito siya, okay siya. So meron akong malaking alcohol na ano dito. So yeah, refill lang ako, magre-refill na lang ako. So mabango siya, so green cross po siya. So ito mga ganito, so pang maliitan lang. So gamit na gamit pa rin ito hanggang ngayon. So either tapos na yung pandemic, right? So we still need to either tapos na yung pandemic, we still need to bring some of this, right? So we still bring some alcohol or what is this, nakalimutan ko yun eh. So yung okay, nakalimutan yung pangalan niya. So ito lang yun. So ito lang yung ko. So ito lang yung pang ko sa aking emergency kit na ito. So maliit lang, okay, hindi naman siya pang malakihan, right? So okay lang din naman. So hindi gaano karami, so pero okay lang din naman. So ito, at saka itong aking blood sugar test, okay, recommended para sa akin. Okay, so kung kayo ay diabetic at saka still needed on monitoring your sugar, kasi hindi natin talaga malalaman tumaas ba yung sugar natin or hindi, tumaas ba or bumaba yung blood sugar natin. So needed pa rin talaga yan tawag dito, needed pa talaga yan i-monitor, right? So kasi diabetic so needed talaga. So sobrang inom ka ng soft drinks, sobrang kain ka ng mga cakes, chocolates, right? So ayun, needed. Okay, needed para. Okay, so diabetic person, okay? So I think yun na yung muna. So and also sana nagustuhan ko yung vlog ko ngayon, and thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe to my channel and click that notification bell para always po kayo notify para sa mga upcoming future vlogs ko po dito sa akin channel. Okay, so thank you so much and see you again in the next video everyone.